Good morning! Igib-igib muna tayo ng tubig guys, panligo ni Chris. Ayun, wala pa kasing tubig dito sa taas, pero this week magkakaroon na. Ayun. Good morning kuya! Ay, si kuya ang aga laging gumising. Ba't ang aga mo lang gumising kuya? Takot mo violate. Takot ma-violate. Pero kahapon napalabas ka ano? The first violation. Loko ka kasi. Monitoring pa naman ito eh. Ah? Monitoring notebook. Monitoring. May pirma na yan, may ano na yan. Pirma ng student. Ng teacher. Ayun, pauwi na kami mamaya guys. Pero ako muna maghahatid sa mga bata kasi si Daddy tsaka si Richard kagabi nag-inuman. Alas 12 pasado na sila. Natulog ata. Nakita ko sila kagabi. Kala ko nag-usap kayo. Hindi, dito sila. Ayun. Kaya ayun, tulog na. Ang kulit pa rin ni Fag kapag lasing. Sinitik ako ng sinitik. Nasasabunutan na yung ano ko. Kaya nag-ano kami. Nag-switch kami. I mean, parang nagpalita ka yung nasa paanan niya na ako. Natulog. Grabe, tuwad pa ng tuwad. Nakakainis. Ganyan paglasing. Kaya as much as possible, ayoko nang pinaiinom yun eh. Anyway, good morning! Ayan, ikot muna tayo sa kapaligiran. Ayan. Tignan nyo yung hamog. Sarap. Hey. Mga huni ng ibon. Ah, diba? Pero, magano muna tayo guys. Bigib muna tayo. Meron naman tubig dyan eh. Naman na kagabi nag-igib na kasi naghanap syempre. Ayan, dito sila natutulog sa ano, sa labas, pero tiles naman. Ayan, hindi na ano, wala na semento na tipi, kaya susunod na pagbalik ko paliguan ko na sila kasi sabi ni Nene wag na muna daw gawa ng ano pa, iukol pa kasi yan. Pag pinaliguan ko sila sa labas daw, yung magsisitakbuhan para magpatuyo. Eh, wala rin. So, pagbalik ko na lang siguro. Ayan. May sinegro sa ibabaw. Ayan. Ayun guys, nakapasok na yung mga bata. Sibilab na lang. Ayan. Ate! May binili pa sa tindahan. Ah, bumiling juice. Bye, ate! Paano kaya matatanggal to guys? Ayan o. Yung parang ewan ko kung tawag din. Marks. Water marks. Ayan. Hindi siya tatanggal yung pang spray lang sa ano. Panglinis sa glass. Ayun. Pero maghanap tayo. Gawin natin ang paraan niya. Finishing touches na lang guys. Dito sa ano, bakod. Ayan, pinifinish na lang yung ano dun nasa ibabaw bago yung mga may horizontal, vertical na yan, matusok-tusok. Ayan. Tapos pipinturahan na muna ng primer. Ayan. So si Daddy is borlogs pa rin. Ayan, lasing na lasing kagabi. Ayun, bala ko sana maagang umalis, mga 9 AM today. Kaso, ayun nga. Nag-inom sila kagabi ni Richard. Mga ano pa yan. Mga lotion pa. Kaya baka after lunch na lang siguro. Patulugin ko muna yan. Or baka ako pa mag-drive pa. Ano. Pauwi ng lagay na yan. Ayun, baba muna tayo guys para mag-breakfast. So, lunch guys. Hulaan nyo ang ulam namin. Hulaan nyo kung ano yan. Dalawang paa. Dalawang kamay. Balik sa tao. Takot. Pero hindi. Luto ni Richard yan. It's froglets. Ayun, kinakain niya yung kapwa niya. Masarap dali. Masarap mo. Chicken. Oo nga. Tumikim naman ako guys. Kaso, ayun. Cannot bilang. Kaya nagluto kami ng itlog.
Lasingin mo muna ako, Chard. Pwede. Hello, guys! So, ayun. Pasado alauna na. Wala pa rin kaming kilos-kilos si Daddy. Natamad talaga akong umuwi, promise. Ayun, ang sarap-sarap dito, tahimik. Ay, presko. Ewan ko, siguro mananawa na kayo sabi sa akin na kung bakit dito ko gusto magstay. Pero, ayun, tutuloy tayo ngayon. Kasi kailangan at may appointment ako tomorrow. Kaya, wala tayo magagawa kundi mag-iskosar na. Mag-prepare na. Kaso inaano pa ni Daddy yung computer ni Baby. Ayan. Ni-install niya pa. Para hindi mag-McDo. Ayun. Si Nene naman yung mag-ano sa kanya dyan. Basta 9 PM, wala na cellphone. Patay na internet. Matulog na sila ni Kuya Peter. Hello guys! So hindi kami natuloy umuwi guys kasi sabi ni Nene hapon na and then umuulan pa kaya bukas na lang siguro Friday sasabay kami sa ihatid namin yung mga bata sa school tapos diretso na rin kaming uwi ng Pasay. So ayun, sarap kasi matulog kanina di pa kami nag-aayos talaga ni Daddy and parang siya rin naman walang kabalak-balak pang umuwi tapos inaayos niya rin yung PC ni Chris kaya yun, nagkasundo na lang kami na tomorrow na lang umalis. And ayun nga, inantay ko lang si Nene kasi magsusundo na kami sa mga bagets. It's 3:50 na. So, since madulas yung daan, sakto lang tong alis namin para ayun na pala. Ayun na pala yung kasama ko. Guardia po. Gwardiya. Baka makidnap Kasi siya. sabi niya, ikaw lang te. Oo, teka, sama ko. Let's go. Good morning! Ayan, papasok na yung mga bagets. Uwi na rin kami guys. Ayun, sabay na kami sa kanila pagpasok. Tapos diretso na kami. Ayoko umuwi. Charot. Let's go. Buti pa si ate. Palit tayo ate. Ikaw naman doon. Hamog. Ay, wala na. Takpan na lang Dito na sa kabila. Ayun, dito. Ayan o, ganda. Hii. Nakikita ba yan? Yes, kita nila. Ayan. Pauwi na kami guys. Dadrop lang namin itong mga bagets sa napatla ko pala. Sa school nila. Hi kuya. Sibilan. Tulong. Mga bago mag-lunch or lunch, nandun na kami sa Pasay. Bis na ni Daddy si yung si Groot, si dalawang baby girl. Baka hindi na pogi. May yung di ko pala napaliguan yung bawat tayo umalis. And then nag-off naman si Emma for sure napaliguan yun ni Ems. Ayan. Maasikaso din naman si Emma sa mga doggies So, see you later. Nag-breakfast ka di? Ako hindi pala. Take out kaya ako mamaya. Sama na ako. Sama ka pa rin. Oh. Doble-doble na. Na-drop na namin guys yung mga bagets. So, ayan. Hindi ako nag-vlog nung pagbaba niya at naiiyak ako. Anyway, ano ba? Ano po? Diretso na tayo dito. Uwian. Yeah. Ayun, pauwi na kami. Grabe. Ay, wait lang. Wait. Kakalmain ko lang sarili ko. So, ayun nga. Pauwi na tayo. Balik Pasay na tayo kasi marami pa akong kailangan asikasuhin yung mga bagong product. Tapos yung pagpapa FDA nung RMK. Ay, may meeting ako ngayon sa isang chemist na sa manufacturer. So, yeah. Dapat di pa kami uwi kasi si Yung nandun Pogi-pogi ni Daddy. Sisiraan ng bite sa iyo. Kaya, Yan.
Pag wala nakaintindi sa kanya ko. Kaya luwas muna tayo ng Pasay para asikasuhin dapat asikasuhin. Tapos next week nga is nasa Palawan kami guys. Kaya ayun. So July, siguro 3rd week ng July is pabalik din kami dyan. Grabe. Dito kami sa Gimba guys. Macdo Gimba. Mag-breakfast muna ako. Tapos si daddy kain din daw. Hinaantok na to eh. Tinan nyo. Ako na daw magdadrive. Yun. Breakfast lang kami guys. Tapos, wala na ulit. Kukul dire-diretso na dito tayo mag-stop over for lunch. Sa bahay na tayo mag-lunch eh, no? If may pagkain, mag-take out na lang tayo. Sa wakas, makatikim din ng pancake. Dahil ko lang nag-crave ng pancake eh. Sa pancake house sana kasi ulit kami nakakachempo ng pancake house. Papasok na kami ng Manila. Kasi ang lakas ng ulan. No? Lamig. Si Daddy Bolos. Wow! Wow! Ay, naku, nadismayo na. Ay, sabi, bad, Toto. Naku, hinimatay na. Hinimatay na, hinimatay na. Oh, dinosaur. Sabihin mo, bad, Toto. Sino nagsara? Naku po. Oy, nakikita mo sarili mo, umiiyak, oh. Oh, dali na. Oy, oy, laki bibig. Nagpapaawa sa mga view. Uy, sabi mo, bad, Toto. Sabi mo, hindi. Sabi mo, sabi. Hindi. Hindi. Pat na. Alert. Ay, mga bagong products, guys. Ito yung ano niya na. Ito. Aloe eyes, tapos collagen body mask. Patry nga nito, may. Okay na lang, oh. Ayun, guys. Papunta na kami sa apartment. Kanina pa kami naka-uwi actually, mga 12:30. Kaso kumain kami sa... Dumiretso kami ng Pure Gold para kumain. Tapos inaantay ko sana yung mga bagets. Kaso si Lucas pa lang yung dumating. Eh, pagod na ako. At inaantok na rin at maaga kami gumising kanina. Sabi ko, uwi na ako. Uwi na kami. Ayun, at si Daddy din, miss na si Yung Yung. Ayun, it's, ano na, Pia, mani popcorn, kuya. 1:30 na guys. 1 hour din kami doon sa, sa shop. Ayan, chinek ko din kasi yung mga dumating na stocks. Wala sila. Baka nasa loob. Hindi nilabas ni Ems. Surprisein natin mga doggies, guys. Hello! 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 Hey! Ay! Baka po! Ay! Aray! Aray ka, wait lang! Wait! Jesus! Aray ka! Yehey! We are here na guys sa bahay. Ayun, medyo malungkot kasi nawalay na naman tayo sa makulit, matigas sa ulo na aming bebe. Pero yun nga, andito naman ng mga fur bebes para haliwin tayo. Ito na si Pugi-Pugi. Hello! Ha? Kami-kami, kali-kali, yung Grutin, Poknat, and Maggie. Pero, ano ko to guys? Sunod na punta namin. Isa-isahin namin tong dalhin. Ayun, kasi konti na lang matatapos na yung yung tinatiles doon sa may labasan. Kasi yun ang inaano ko para... Ah, no! No, kakapalit lang. No! Daddy, urma. Ko talaga, yun, sakpo ba din, kakapalit lang ni Ems ng bedsheet. So, yun. Para kakumi na. Pag natapos yung nga, sa labas na tiles na, may tulugan na yung mga mga aso. Hindi na sa lupa, hindi na sa semento. Yung direct semento talagang mga dust. So, yun, wait lang guys, mag-upload muna tayo. Kasi, hindi pala ako nakapag-upload. Hindi ko na yung isa. Upload tayo. Ha? Ha? Dumating yung Marc Jacobs kung
bag na in-order ko sa, kaano ko sa gym. Classmate ko sa gym. Kaya malaki pala siya. Galing. Kala ko maliit lang. Sabi ko pang everyday. Pero malaki. Ayun. Thank you, sis. Tag kita. Hello, guys. So, nag-aantay lang kami ng oras. 7 PM yung ano ko, guys. Meeting ko. Tonight. Ang sarap, ang sarap palang ihiga nung likod daddy. Ngayon lang ako humiga. Ayun, nag-ano kasi ako. Nag-edit na ako ng mga vlogs. And may natira pa pala ako na vlog nung last week. So, inubos ko lang yung last week, guys. Tapos, itong, na natin. Nueva Ecija vlogs na. So, yun lang. Nag-order na lang din ako ng ulam namin sa Capitol. Kasi nagsaing na ako. Tapos, andito na si Emma. So, yan. Crispy pata para kay Tare. And kay Emma. Amoy pupo. Grabe ka naman! Ano ba yung pupo? Amoy namulot ng pupo. Excuse me. Gagi ba mamaya may kumakain? Hindi ah! Diba, ulo inamoy ko din tuloy. Tapos, ano ba yung order ko? Crispy pata tapos sinigang na hipon. Yan, maga pa naman eh. It's 4:11 pa lang. Kaso, mainam na mag-dinner na kami bago umalis dito. Ayun, eh. Dadaan pa ako sa store. Sabi ko 5 PM dadaan ako kasi kaya dumaan din ako doon. Gawa ng, sabi ni Mika, kunin ko daw yung ano niya. Yung tinimpla niyang milk tea. Eh, akala ko nandun na. Eh, wala pa. Pagod na ako. Walis na ako. Sabi ko, balik ako na lang ng 5 PM. Kaso, yun nga. Baka siguro, ipahatid ko na lang dito. Ayun. Kaya din gusto ko magkaroon ng guys, ng pwesto doon sa bayan. Kasi, ayun nga, si Mika is magaling magtimpla ng milk tea. And meron siyang, yung friend niya kasi, is may kilala ata na supplier ng mga ginagamit sa pagtimpla ng milk tea, mga ingredients sa milk tea, mga ganun. Kaya yun ang gusto business din ni Mika. Tapos sabi ko, mag-branch out din yung yung RMK. So, kung malaki-laki yung pwestong makuha, kalahati is milk tea, kalahati is mga skincare, diba? So, na-excite ako doon. Pero gusto ko talaga yun sa 7-Eleven kasi maluwag yun eh. Pero, kahit ano naman, basta merong ma-start, masimulan sa bayan, okay na yun. So, pinuntahan nila nene ngayon sana ngayon may good news. Hindi ko daw pinakita si Maggie. Oy, naku, yun din si Gogi. Oh, wala, naku, ikaw kasi. Ayun. Nakawala na. O, dyan ka lang, ha? Bagong, yung, natin. Bedsheet. Huwag kang parang pusa na. Dito ka lang sa, ka pa ako. Sabagay, di naman ito lumalabas, eh. Tidadin, dandan. Ay, paknit. Diyan ka lang, paknit. Whoop! Laglag. Yan. Okay, enough na. Balik na doon. Or ilalim na. Ayan, tapos na siya. Tapos na. Kain tayo. Ito na yung pata. Tapos sinigang na hipon. Ayun. Sems daw, sunod na lang. Kumain daw siya sa store nila. Yan. Ano yung Groot? Kain tayo, guys. Maagang dinner namin. Dito na kami mauwa, guys. Nakapila lang kami sa parking. Grabe. 30 minutes na ata kami rito. Walang lumalabas eh. Walang gustong umuwi kasi sobrang lakas pa ng ulan, no? Ayan, dyan lang naman yung meeting place namin. Malapit dito sa parking. Ayan. Tapos yung isang kausap namin is na-stuck din sa traffic. Sa Alabang daw. Ewan ko kung Alabang or pero anyway, kailangan matuloy kasi itong meeting na to eh. Gawa ng yung mga bagong product, yung mga sabon na sabon, lotion, and under eye cream, tapos underarm ayun pala, okay lang yan, underarm serum ba yun? Underarm cream, ayun, ipapaano kasi namin, FDA namin. So, kailangan na pag-usapan kung ano mga requirements needed. Yeah. Yeah. Kahit na may bagyo-bagyo, gumoro tayo. Si Daddy. Ginaw na ginora. Ayan, Bisayang Ninja. Ano na eh, oh. Balot na. So, nakapag-dinner na kami. Pag-uwi, mag-freshen up na lang and suway for vlogs. Tapos pag-edit ng vlog, paano natin.
Tagal naman, kainis. Sampa mo na lang kaya dito. Dito na lang tayo mag-park. Pwede rin. Ayaw nilang pumasok eh. Papayagan ako